My dear brothers and sisters in Christ, ang ating pong gospel reading ngayon ay tungkol sa pagsunod sa mga utos ng Diyos. Para sa iba, ang pagsunod sa utos ay KJ. It kills their joy. Para sa iba, ang pagsunod limits their freedom. Para sa iba, ang pagsunod sa mga batas ay isang burden. Sa kasalukuyan po, nararanasan natin ang daming mga guidelines na dapat nating sundin at tuparin upang makaiwas tayo sa COVID virus. Nakikita po natin sa TV, yung iba sumasalungat, yung iba nagrireklamo, pero we have to do it for the greater good. At kailangan sumunod tayo sa mga guidelines na binibigay sa atin ng simbahan at ng ating government para sa kaligtasan ng sambayanan at ng ating mga sarili. It is for the good of ourselves and for the good of our community. Kaya may mga guidelines na dapat nating sundan. Otherwise, it can lead to death. Kapahamakan ng bawat isa. Kapag kumalat yan, damay ang ating buong sambayanan. Kaya nga, ang kapakanan ng iba at ang kaligtasan ng bawat isa ay ang ating iniisip. Kaya nga yung salitang law, may tatlong kahulugan. L is for love. Sumusunod tayo sa utos because of love. And then, A is awareness. Dapat mulat tayo, aware tayo sa mga nangyayari, sa mga batas. Ignorance of the law is not excuse in fulfilling the law. And then, kailangan meron tayong willingness. And that, yung freedom natin, malayang pagsunod, bunga ng ating pagmamahal. Dahil aware tayo sa mga consequences ng pagsunod at hindi pagsunod sa mga batas. So, my dear brothers and sisters, sa buhay natin, tatlong batas ang sumasako. Unang-una, batas ng kalikasan, natural law, batas ng tao, human law, at ang batas ng Diyos, divine law, na nakasulat sa mga 10 Commandments. Batas ng kalikasan, ito po yung tinatawag na the law of order in the universe. Tingnan po niyo yung mga buwan, mga bituin, mga planeta, mga solar system, mga galaxy. They follow the law of the order of the universe. Napakaraming mga bituin, napakaraming mga planeta, and yet they are in order. Because they follow the order of the universe. Can you imagine, walang nag-uumpugan sa kanila? They follow yung mga ruta nila. Ang daming mga between billions and trillions and quintillions in the universe, and yet, hindi sila nagbabanggaan. Nakakapagtaka po, kung minsan 3 lang kayo sa bahay, 5 lang kayo sa bahay, banggaan ng banggaan araw-araw. Hindi na natapos ang bangayan. Mahiya naman tayo sa mga planeta. Mahiya naman tayo sa mga bituin. Napakarami nila, and yet, they do not bump one another. They follow the order of the universe. Then we have the law of gravity. What goes up must come down. And because of the law of gravity, everything is in its place. Maliban lang kapag naglaro yung mga bata, ginugulo yung mga furniture at iba pang gamit. Pero the law of gravity will put everything in place. The law of love will put everything in place. At we have the law sa ating katawan. Our body follows the law of nature. Halimbawa sa pagkain. Ang sarap ng boodle fight. Pero pakiusap lamang po, huwag niyong kakainin yung dahon ng saging.
Kasi hindi matutunaw yun sa tiyan natin. Lalabagan natin yung law of our digestive system. Marami nagiinuman. Pakiusap. Huwag kakainin yung bote ng beer kasi mamamatay ka, hindi kayang tunawin yon. That's the law of nature. If we eat, we drink, then the next day, there will be the call of nature. Batas po yun ng kalikasan na dapat nating sundan. Even our eyes, even our ears, we have to respect the law of nature in our bodies. Andyan po yung batas ng tao na ginawa ng Kongreso, na ginawa ng mga senador, sangguniang panlalawigan, sangguniang bayan at mga barangay ordinances. At batas ng tao na ginawa ng ating mga ecclesiastical authorities. Pero kumisan po, ang daming batas, pero hindi natin sinusunod. Maraming batas, pero nagpapalusot ang marami. Tandaan po natin ano man yung mga batas ay para sa kapakanan ng bayan. Pero, tayong mga Katoliko, laban tayo sa batas ng abortion. Because we respect life. At ang buhay ng tao ay nasa kamay ng Diyos. We are against the divorce bill kasi we respect the sanctity of marriage. God instituted the marriage. In paradise, He blessed Adam and Eve and sent them on a mission. We uphold the sanctity of marriage. Dahil kapag nasira ang marriage, sira ang pamilya. There will be broken families and there will be broken children. It will affect our society. Kaya kung merong isang bagay na ipapamana sa pamilya, ang katapatan at ang pagkakaisa ng pamilya, ng mga mag-asawa. Respect for life. But dear brothers and sisters, ang dami pong batas sa traffic and yet ang dami mga lawbreakers sa traffic law. Kuminsan po, napapanood natin sa TV, yung mga dumadaan sa pedestrian line. Naku, ayan ang jeep, tuloy-tuloy. At ang daming namatay, ang daming nasugatan, reckless imprudence resulting to injury, batas ng trapiko, at iba pang mga batas na dapat nating sundan para sa pakanan ng lahat at ng ating bayan. But dear brothers and sisters, andyan ang batas ng Diyos, the divine law. Ang utos ng Diyos ay 10. Pero nakakalungkot po, yung 10 utos ng Diyos, ginawa nilang 11. At yung 11 utos ng Diyos ay, huwag kang pahuhuli. At ginawa pa nilang 12. Kapag nahuli ka, huwag kang aamin. Kaya nga, ang daming gulo sa ating buhay. Dahil walang umaamin, at kapag nag-violate ka ng law, huwag kang pahuhuli. So, my dear brothers and sisters, kung isa-summarize po natin yung 10 Commandments, 2 lamang po ang kahihinatnan niyan. Yung unang 3, pagmamahal sa Diyos. Kapag mahal mo ang Diyos, magsimba ka. Kapag mahal mo ang Diyos, igalang mo ang kanyang pangalan. Pagmamahal sa Diyos. And then yung last 7 commandments, pagmamahal sa ating kapwa-tao. Love of neighbor. Mahalin mo ang iyong mga magulang. Mahalin mo ang iyong kapwa. Huwag kang makikipag-away. Huwag kang magnanakaw. Huwag kang papatay. Huwag kang magsisinungaling. Huwag kang mandaraya. At huwag mong pagnasaan ng asawa o ang pag-aari ng iyong kapwa-tao. Pagmamahal sa Diyos. Yan ang balangkas ng 10 utos ng Diyos. Pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Pag tinupad natin yan, gagandang takbo ng ating buhay. Lahat ng mga utos ay para sa kapakanan
ng bawat isa. Love of God and love of neighbor. Ang pagsunod sa utos ay bunga ng ating pagmamahal sa Diyos. Sabihin natin, I love you, Lord. Patunayan mo yon. Mahalin mo ang iyong kapwa. Kaya nga sa panahon ng krisis, huwag nating kalimutan ang maging mabuti at magkaroon ng compassion sa ating kapwa. Kasi itong virus na ito para bang centripetal. Ang direksyon ay para sa sarili, para sa ating mga sariling, pero sana maging centrifugal din yung ating attitude. Huwag nating kalimutan ang maging mabuti sa ating kapwa. Huwag nating kalimutan yung compassion. Remember the Lord, at the time of leprosy, a dreaded disease, buhay ka pa, itinakwil ka ng iyong pamilya. Kaya nga yung mga lepers, nasa ilang sila takot na takot sila, and yet, the Lord went to them. Sinamahan sila ng Panginoon sa oras ng kanilang kalungkutan. Nagpunta sa ilang ang Panginoon upang sila ay bandingan. Napakabuti ng Panginoon. When everybody rejects the leper and they're considered living dead, here is the heart of God, the compassion of God. Nagpunta sa mga leper. Hindi siya natakot. Because He's in control of leprosy. God is over and above leprosy. And I believe God is over and above sa COVID-19. Kaya manalig tayo sa Panginoon. Lahat ng kaingatan, gawin natin. Pero huwag tayong makalimot, God is in control. It could be God's way of uniting people. Ang daming mga powerful nation, and yet they are powerless sa harap ng COVID. Ang daming mga powerful, intelligent people, and yet at this time, wala pang siguradong cure sa COVID because God is in control. Ang buhay natin, ang kalusugan natin ay nasa Diyos. Kaya manalig tayo sa Kanya. And by the mighty name of Jesus, sana mapuksana ang COVID-19.